in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. One matter now is this Christmas we share the love. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 27 days to go bago ang araw ng Pasko. Share the love. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News, ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Maduot ba? Ang flu ay nakakahawang sakit na dulot ng influenza na nagdudulot ng infection sa ilong, lalamunan, maging sa baga. Ang influenza virus ay maaaring magdulot ng mild illness o maaari itong maging malubhang sakit na posibleng mauwi sa kamatayan. Kabilang sa mga sintomas nito ay ang lagnat, ubo, namamagang lalamunan, sipon, sakit sa ulo, giniginaw at pagkapagod. Kabilang sa mga high risk na magkaroon ng flu ay ang mga nasa 65 years old pataas, mga taong dati nang may sakit tulad ng diabetes, asthma o sakit sa puso. Gayun din ang mga buntis at mga bata. Naipapasa ang flu sa pamamagitan ng droplets mula sa taong may ubo. Posible ring mailipat sa kamay na nakahawak ng mga gamit o surface na may flu virus at may hawak sa bibig, ilong o sa mata. Magkakasunod ang lindol na nararamdaman sa iba't ibang bahagi ng bansa, kaya dapat na alam mo kung ano ang gagawin sa panahon ng pagyanig. Sa tuwing lumilindol, mahalaga na maging kalmado. Huwag lumabas ng bahay habang lumilindol, mag-drop, cover and hold sa pinakaligtas na lugar ng bahay hanggang tumigil ang pagyanig. Lumayo sa mga salamin, bintana at mga bahay na maaaring bumagsak. Kung nasa labas naman ng bahay, manatili sa lugar na kinalalagyan. Protektahan ang sarili mula sa mga debris o bagay na maaaring bumagsak sa iyong paligid. Kapag ligtas ng lumabas, kunin ang emergency go bag at mag-evacuate sa pinakamalapit na open area o evacuation area.
kung nasa loob naman ng building, iwasan ang paggamit ng elevator. Kung nakatira malapit sa dagat, alamin kung mayroong abiso ng pagkakaroon ng tsunami. Ang labis na konsumo ng matatabang pagkain ay nagdudulot ng maraming seryosong sakit. Hindi man agarang mararamdaman ang mga epekto nito, maaring maranasan ang ilan sa mga negatibong resulta nito sa iyong pagtanda. Kabilang sa mga karamdaman at kondisyon na dala nito ay ang stroke, high blood, high cholesterol, mga sakit sa puso at pagiging overweight. Ilang halimbawa ng matatabang pagkain ay ang lechon, pinritong balat ng manok, sisig, cheeseburger, french fries, milkshake at ice cream. Totoong masarap ang mga ito, ngunit nakakakaba ang maaaring maging kahihinatnan kapag madalas kumain ng mga pagkaing nagpapataas ng blood pressure at kolesterol. Tuwing bumabaha ay maging ang mga mamamayan ang naapektuhan. Subalit, kabilang sa mga sanhi ng baha ay kagagawan rin lamang ng mga tao. Ang pagtatapon ng basura sa estero at imburnal na bumabara sa daluyan ng Giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love this Christmas. Ito ang Bombo Radio Legazpi. Paradyo Bombo! Mga kabombo, 5 minutos na makalihis ang alas 8 sa pagkaaga. Good morning! Ito po ang inyong lingkod, Conrado Estrella III, ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang mga hakbang na tinatahak ng Department of Agrarian Reform para sa mas maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Tuya na ang programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbitan bibitin mong putoro na makapaghatod ng istoryang kapupurutan ng inspirasyon gikan sa mga nabito mong paraomang benepisyaryo. Ginuno, halot sa bangibaybang probinsya kan rehiyon. Magiribahan kita, maghinayo asin mag-antaban para sa kape asin baretang agraryo. Mga agraryo, welcome back sa panibagong episode kang Kape asin Baretang Agraryo digdi po sa Bombo Radio Legazpi hatod of course in the Department of Agrarian Reform Bicol Region as in the rest of the offices sa Bicol Region, Candar and kang proyektong Split. Project Split, mga kabombo, panibagong storya, panibagong triumpo, panibagong programa, panibagong mga dapat niya itong maaraman sa mga programa sinmandato ng Department of Agrarian Reform Bicol. Welcome again sa Kapesin Baratang Agraryo. Siyempre, dahil ko po mga ka-agraryo tutugutan na wala kitang bisita, wala kitang resource person sa programa, ulit abitang obheto po niya to itao ang mga kaaraman, most especially sa tuya-tabing mga agrarian reform beneficiaries, organization and individual beneficiaries and DAR sa Bicol Region. Kanakaaging episode ta kung marurumduman nito mga ka-agraryo, pinag-ulayan ta ang Agrarian Justice Delivery Program na saro sa tulong major programs kan Department of Agrarian Reform. May duwa ining component sa tuyang tinukar na kanakaaging episode ang saro digdi na iyo ang Agrarian Legal Assistance kay banan si Attorney Maria Rhea Grande kan Legal Division as in Legal Support Staff sa Iraram kan Project Split. Ngunyan aldaw, katuya naman po nga aramon mga ka-agraryo ang panduwang component kan Adjudication Agrarian Reform Cases sa Iraram po Candar Adjudication Board. And syempre maya-maya ipapabisto tapo tabi kung ano yung pigaapod Candar na darab, no? Yung Department of Agrarian Reform Adjudication Board. May guest kita sa programa na iyong maistorya
kag mga detalyes kay ni. Syempre mas maawat ming ipasabot sa indo in layman's term kasi medyo may mga technicalities di na ipapasabot na madaling sabuton kan sa tuyang mga kaagraryo. Dahil ko napapahalayon pa ang sa tuyang magiging bisita, ipapabisto ko na po tayaon digdi kataning ko sa programa. Siya po nakapagtapos ng kolehiyo sa Agam Medical and Education or Education Center or AMEC, mas commonly known sa kursong Bachelor of Science in Psychology. May degree man siya sa Bachelor of Laws sa dating inaapod na Aquinas University, nangunyan inaapod na po na University of Santo Tomas, Legazpi. Presenting nagsisirbe mga kaagraryo sa Department of Agrarian Reform, DAR Regional Adjudication Board, Como Agrarian Reform Program Officer 2, as in Clerk of the Adjudicator. Siya man po dati naman na Legal Officer 1, as in ang Regional Sheriff sa pareho po tabing opisina. Sa ngunyan mga kaagraryo, como representante ni Attorney Nanette Ke, ang Regional Agrarian Reform Adjudicator, Kandarab sa tuya pong i-welcome sa Kape Asin Baretang Agraryo, Kaagraryong Eliezer L. Arenas para sa ika-22 na episode ng Kape Asin Baretang Agraryo. Kaagraryong L, marhay na aga tabi, kamusta? Diyos maray na aga tabi, kaagraryong Jan. Maray na aga man tabi sa mga paraan tabay ta, lalong-lalo na sa mga parauma. Iyan. Lalong-lalo na sa mga beneficiary tabi kang DAR. Kaagraryong L, inaabangan tabi ini kan sa tuyang mga agrarian reform beneficiaries, pati na yung mga organization na nagdadangog sinda across the region na ihiling din kita sa tuyang Facebook Live program. Gusto kong pag-ulayan ta, nabanggit ko na kasubago na yung saro sa mga component na na-discuss ni Attorney Rhea nung nakaaging episode. Kadugtong palan ini kan sa imutabing i-discuss ko niyan kan nakaaging episode pinag-ulayan ni tabi yung agrarian legal assistance como saro sa mga component kay ni Serarom kan legal division ngunyan man para sa satong mga parahinan nyo, pwede sa inyo po bang i-explicar sa muyang panduang component kan AJDP ang DAR Adjudicator Board o yung DARAB na permi kong nababanggit as in ano po ang mandato sin objeto kay ni Kaagraryong L. Iyo po, kaagraryong dyan. Pero, bago ko itukar ang mga ang DARA, gusto kong tawaning, bago palang tabi, gusto kong good morning sa muyang regional adjudicator, si Rarad Nanette, na busy mo niyan dahil grabe ang trabaho. May pigihiri dali yung mga kaso, matapos na bagal. Sobrang busy. So, kaya nga niya ako ang pinirit niya. Sigurado babalikan niya ini, Kaagraryong L. Sa sunod tabi, piriton man niya siya. Igigesta yan sa programa. Araw po kayo niyang actually, ito sabi mo kung dumang component, so legal service ng DAR. Ang pandoa, ining adjudication of agrarian reform cases. Kumbaga sa simpleng pasabot, ang DARAB, iyo ang husgado kang agrarian. Korte kang agrarian. Andit na istorya po kayan, kan mga inot na panahon, wala ka pa, pagpun kang car, siguro, agrarian dyan, wala ka pa digdiyo. Wala pa ako sa media kayo siguro. Wala pa siguro sa kinaban. Ano yun na po pala? CAR, Court of Agrarian Relation. Okay. Ano po yan, yung formal na korte? Nasa garong RTC. Kundi garo na paghurup-hurup kan mga kuyanta, mga lehislador, na naaalangan ang mga parauma mag-atindir sa formalidad kang sarong korte. Kung kaya nagkaigwaning DARAB, itong panahon na ni Cory, nagkaigwaning itong CARP. Dumanamundag ang DARAB. Nawara no sa formalidad kang husgado, hinulos na sa simpleng garo sana simpleng forum na pwedeng pag-urulayan, summary ang proceedings. Pag minsan nga nila nakaipunan ng abogado, kaya din nag-aalangan ang mga paraumata. Yan ang naging istorya kang dikit na sinupsistabi kang DARAB. May amendments din pala ni Kaagraryong L.
dati, tapos na-develop siya, ngunyan darab na. Regular court siya ito. Formal, pag nasa korte baga, matatakot ka, mapasalata, pwedeng takuntim ka, ramalag ka kang puli. Pero siya sa ulay-ulay na. Actually nga ng darab, may napon kaming adyaw. Agrarian Reform on Wheels. Gawin itong kami mismo nagduduman sa maski sa Punkan Batag, pwede kami mag-hearing. Dahil namamasahe, so mga kuyan, mga parauma, tipid na sa inda, tabang pa sa inda. Actually, talagang mas magayon ito, Kagraryong L, no? Para dahil na masyadong time-consuming sa mga paraoma, and dahil na sinda talaga magastos. Anyway, talagang component talaga siya, no? Kasi naramdaman ko, nag-flashback sa kuya. So, pinag-ulayan ni ka-agraryong Ray, ni ka-agraryong attorney Grande, na kung saan talagang sa iya mo na maduman sa mga opisina, tapos kung may mga recommendation, the next process, meron palang court din, no? Ang gusto ko maaraman ka-agraryong L, ano po ang mga klase ng kaso, o mga problema sa daga na sakop po ng darab? Iyo, tabi. Kagraryong dyan, mostly, ang kaso mi sa tenancy, agrarian tenancy disputes. Kasabay naman ang confirmation kan mga leasehold sa mga pag-aarkila baga kan may tagsa diriyong kan daga saka ang sa iyang tenant. Although nagpupunyan sa maro, sinagkakabisin ng agreement, iko-confirmar kan darab kung nag-uuyon ang bas party sa nahaman na urulay o kaya agreement. Yan po ang kalimitan. Sa ngunyan, ang pinagkakasibutan kan darab, lalo na most especially ang regional office, yun po yung pag-reissue kan mga titulo. Dahil may programa ngunyan, garo yung pinaka-centerpiece na ni DAR, ang pagtauning individual na titulo sa mga paraumata. Mas maugma, mas magayon na sa diri mo, kadakul na daga, sa roon titulo, dakul ka mo dyan na nag-uuruma. Ngunyan, ang programa kan gobyerno, yung split program, kung saan tatawan na ng individual title ang mga paraumata. Libre. Yun ang pinagkakasibutan ng darab because ang pag-reissue kan owner's duplicate copy, ang jurisdiction tinausan na sa regional office. Kang intirong bilog na Bicol Region, ang makapot sa regional office. Kung kaya, sibot po nung tamo sa mo yung rarad sa pag-asikaso, sa pag-desisyon ng mga kaso. Grabe, sa Indo po palang minabagsak ka, boss, sa bilog na anong na probinsya. Grabe, no? Sobrang dakol pala. Pero at least, before mag-end yung taon, kaya busy-busy ka mo niyan, ka-agraryong L, dakulon pang pigahabol po nito, no, na maasikaso. Iyo, tabi yung gayo ka. Sulo-sulo lang na, nasala, nagkakapot. Pero importante na asikaso pa at na ipapaliwanag tadigdi kaya yung mga agrarian reform beneficiaries na nagdadawog sa satuya, nasasabutan pala sa proseso na bako siya basta-basta lang na-distribute so titulo. May mga prosesong pinag-aagihan. Paano po nag-aabot sa darab ka-agraryong L ang mga kaso? As in, anong normal na proseso po sa pag-file hasta sa pag-resolbar po ang kaso? Ang PL, halimbawa sa tenancy dispute, may kabaing man sana sa regular na korte. Napuon sa barangay. Bawa, may pagkakaintindihan so tenant sa kaso may sarili kang daga. Maagi dapat sila sa conciliation, mediation, kaya pag-ariglo sa bar. Ngunyan, kung dahil sila mariglar, matuning sertifikasyon na i-file ang kaso sa darab. Bakong simpleng sertifikasyon pag wala ka nakakuha ka yan, pwedeng ma-dismiss ibalik ang kaso mo. Ano man, para sumakan sa regular court, dapat mag-agi ka mo sa barangay. Sa nakakasakop na barangay. Tapos, kung
ma-receive na ang kaso, mapadala kami ng subpena o sumon sa mga parties na involved. Si-set ang preliminary hearing, saka ang proceedings. Pero, ang pagkakaiba lang sa regular na korte, summary lang siya mo. Dahil kami masyadong observer ng technicalities. Aron sa korte na kuyan, stricto. Tamo, napapag-ulay-ulayan, nakapamanifesta sa subot sabihong pambarauma na maintindihan kang adjudicator. Pagkatapos kan hearing, titawan ng panahon na makapasa ng ebidensya, formal offer of evidence, and yun ang panahon ng pagdesisyon. Usually, by procedure, titawan ng 30 dias. So mga incidental motion man, 10 dias lang para ma-resolver. Yan po ang prosedimento sa DARA. Gari man sana pala regular court. Kasi kung ma-share ko lang sa iyo mo Agraryong L, may programa man ako sa Bombo na piga po da Duralex Sedlex. Ang batas ay marahas more on legal topic and talagang ganun din halos yung procedure, no? Pero ang karahayan din sa Indo is yung layman's term, di ba? Hindi siya masyadong technical. Karamihan sa mga nakaka-online nindo at mga beneficiary nindo client is mga paraoma. Talagang kaipuhan po yung mas layman's term lang na mga paliwanag, mga irestoryahan. Kaya ito man ang gusto ko digdi sa topic tangon yan. Ang sunod kong hapot ka Agraryong, durano po kahaloy antes na ma-resolbar ang sarong kaso? As in, ano po ang factor na nakaka-apektar sa pag-recast, yung bilis niya or yung bagal kang proseso? Kasi kung nagpo-compare to naman sa mga korte, hindi sa tuya baga, haluyo ng proseso pag sa court. Sa Indo, paano po ang proseso kaya? Pagkatapos kang kan hearing, usually titawan ng panahon ang mga bas party, ang mga abogado, maka-submit kang position paper. Kumbaga, summary ninda ito kang kaso. Pagka-submiter kang position paper, ang darab o ang adjudicator, titawan, siguro sa procedure, ng 30 dias para ma-resolvar ang kaso. Pero, mga mahigos ang adjudicator di naka 30 dias yan, aman tulis ng At actually, sa hearing pa lang din, pag mahigos ang adjudicator, nag-note ka na, pagtatapos ka, aram mo na tulos ang status ng kaso. So, yan, directory, ang directives kang kang procedure, 30 dias. Pero usually, di naabot yan, nalos kita ng desisyon. Sa mga motion naman na pigpa-file, mga nagpapaluwas ang pag nag-submiter ba ng motion, mapaluwas man yung kontra order, order, apod kan interlocutory order. Okay. Usually, 10 dias man plaso para ma-resolve ang man na motion. Okay. Pero pag tatapos na, pwede na? Garo 15 dias, yan ang bagay. Medyo halipot, brief summary nga mas madali. Yun lang, pagkakaiba. So, kung mas makaskas pala ng mga adjudicator, makaskason din matapos. Ayun, kung mahigos. Kumbaga, maximum lang pala nito, Agraryong L. No? Sa totoo, may istorya ko lang sa mo, Agraryong dyan. May mga adjudicator nagtuturog sa opisina, naging lang ng desisyon. Na-experience ako. Dahil, na-assign man ako sa Sorsogon. Nahiling ko ang mga trabaho ito. Grabe. Talagang effort, no? Para lang matapos yung trabaho at maitao yung services na maipoprovide po kan DARAB. Bilang Agrarian Reform Program Officer 2, nabanggit ko yun subago ka Agraryong L sa mga Agrarian Reform Beneficiary na nagdadaog sa satuyang ngunyan. Ano man po ang papel na sa imo pong pinaninindugan sa DARAB po? Ako po ngunyan designated as dakul po ang agrarya, ang ARPO 2. Pero ako, designated talaga as clerk of the adjudicator. Kumbaga sa DARAB ako
may admin, ikan admin ko yan dyan, admin functions, ikan sikaso. Kung sa RTC, may clerk court, yung manan kwenta kaparehas kan darab, clerk of the adjudicator. Ang function halos parehas. Harong tabi yan ang composition man kan darab. Pero mapagal man kagraryo L ang trabaho. Challenging na. Pero pagkatao ka lang magpatarama-tama, tapos cooperative na. Ang mga pag-iiriba mo, madali man matapos, madali man maabot kung ano man ang goal nindo. Sa bagay, sa primero man sa nene, kung halimbawa ma-assign ka duman, sa primero mga adjustment, pero pag nakuha mo na sa patama-tama, as ini-enjoy mo na sana, wala ng problema. Ang pinaka-importante itong sunod-sunod sa opisina. Grabing client. Yun nakapahaloy. Badali ang trabaho, pero kung mga sutilan mag-iriba mo, yan ang naka-drag kang accomplishment. Pero kagraryong L, ano po ang mga common na challenges, kadipisilan, o somehow mga issue na sa indo pong kinakahampang sa darab sa pag-ayos po o pag-resolbar kang agrarian disputes? Sa ngunyan, medyo na-overwhelm kami kan volume kang kaso. Okay. Nasabi ko na sa iyo kasi bago, sasaro lang kaming sala intirong region ng Samo. Isaro yan na kuyan. Pero nagkakiguning pero bottleneck ang tao. Masararo pataas. Saro yan sa mga kuyan mi na presenting sitwasyon na kinakahampang na garo problema in a way. Pero may saro patabi kami na ngunyan lang, pero actually ang pinaka-concern mga sheriff. Although concern ko man ang clerk of the adjudicator tabi ex officio sheriff. Sabi ko kung wara-wara ang sheriff, turog-turog ang sheriff, kay puan mag-iskusar na mag-trabaho, mag-implement ang clerk of the adjudicator. Kaya concern ko man tabi. Sa mga ngunya na panahon, ang saruming nakakagawa ng dikit na kadipisilan garo, dikit na di pagkakaintindihan, ining sarong komisyon ta, ay kumampiga ko yan, discriminar kung, ang ko yan, sabi yung una tabi, para rin ako marimo, ang PICOP, familiar ka tabi, agraryo yun dyan, kang PICOP, Presidential Commission on Urban Poor. Nagpapalosin daning mga kuyan, reglamento maninda, sisakop ang darab, lalong-lalo na sa execution, lalo na sa demolition. Na forever daw, magkanda kami ng mga demolition activity araw kaya. Dapat paramon sinda, bako lang paramon, sinda ang mga preside. Actually, pig-echo ko lang, dahil may mga resolution naman. Ang PICOP may resolution, ang DARA board, actually, duwa ng resolution na sigang banggaan. Siguro, in due time, mariresolve rin ka nusgalo, sindan makaabot sa itaas. So, yan ang mga sa problema mo niyan. Specifically sa mga sheriff, sa execution process. Medyo na-delay. May nakikilabot ng ibang ahensya. Dahil lang siguro nagkakaintindihan, pero eventually siguro, mapaplansya yan. Anyway, yan yung pigapod ng mga reforma in due time na maabot, no? Isingit ko lang kagraryong L. Gusto ko lang maaraman. Speaking of reforms, meron bang mga reformang ngunyan tangarig mas maparikas o mapakarahay an adjudication process? Itong sabi ko sa bago na sarong problema dahil sa execution, may pinaluwas lang. Nabasa ko lang actually subanggi. So, updated resolution. Kaya pero nabasa ko lang, hindi ko pa napag-adalan na maray. Sinimbag itong resolution man kang PICOP, kasi sinasabi ko lang sa bago na in a way, pinapakilabutan ng trabaho man. May resolution. So, yan sa mga bagong
directives ng central office para maging smooth ang trabaho kan darab. Balik sa dati. Kan mga panahon, wala mang problema. Ngayon lugod, kung actually, kami, no, sa DAR, ang pagmaut, karahayan kan mga parauma, karahayan kan kasarabitan. O, nagkakataon lang na may mga pasaway man, may mga na mga parauma dahil nagkukumplay, dahil nagsusunod sa obligasyon nila. Pipagi man sa husgado. Mapaluwas ning desisyon na sigun sa trabaho mo, na malsibado man, nagibo mo, pipahalik ka na. O malaw naman ini sarong, o di pagpahaliyon yan, kami, nagmamakulog kami sa mga kasaralitan, sa mga tapos na itong ito, pag-consider na ito kandarab, nag-agi na sa prosedimento. Tapos malaw sila. Kaya, siguro, maabot ang panahon, mapapakaray man. Kaya, may pigpaluwas ang darab ng resolution para ma-harmonize yung mga nagbabanggaan ng resolution. Pero ultimately, kita baga, ang nag-arinar sa to, lay. Kaya ultimately siguro, pag naglaw ang baka Supreme Court o kaya Justice Secretary, matapos yung sigalot ika nga, yung pagkakaintindihan ng doon. Ka-Agraryong L, pagsasaroon ko na ini, medyo nagbubukod kita kan sa tuya tabing oras. Sa ngunyan, kamusta ang status kang sa indong accomplishment sa taong ini, and ano pa po ang sa tuyang lalaoman ng mga lakdang para dagos po maipaabot yung mga lehitimong services kan darab and kang DAR Bicol? Sa ngunyan tabi, Ka-Agraryong dyan, ang tinausamuya ang hinuros na figure sa accomplishment. 400, kung di ko napapasala, 430. Tapos, lately lang, nahiling ko, nasa 390 na. May actually, pa man nilalawag ibang figure sa nilalawag ko yan sa system. May system kami nilalawag. So, mga 390. So, mga 90% tagarin, wala na. Yan po, sakuyan yan. So, sutabang niyan, susuporta niyan sa split. Na iyon yan ang kuyan kan pigihinguwa kang gobyerno na makataon ng mga individual na titulo sa satuyang mga parauma. Apuera kayong sa split na natabang ni, igwa pa kaming regular na kaso. Nasa 60 lang ito sa mga regular, mga iriwal kang parauma, mga regular na kaso sa mga 60. Pero ang accomplishmento mina, sobra ng 100%. Wow, congratulations. Yan ang sangun niya na ang padagos ang pagmaut mina protehiran ang diretso sa itong mga parauma. Ini man ang kwinta role kan darab. So, padagos ka na, yan ang pinakamandato sa muya, iyan ang dapat mong ipadagos. Iyan. Congratulations na in advance pag na-achieve ta, kasi madali na ma-achieve, and yung target na 400 plus, and nasa 390 plus na, more or less 90%, and talagang saruian sa mga kaugmahan kan mga opisina pag bago matapos ang taon, pag na-achieve yung mga target at mga accomplishment na iyan. Anyway, Ka-Agraryong L, gusto ko tabi ka mong taonan ng pagkakataon. Baka may gusto ka mong heras na mensahe sa tuyang mga parahinanyog, paradalan, and may gusto kang pasalamatan, please go ahead. Ay, salamat tabi sa imo, Ka-Agraryong dyan. Salamat man tabi sa mga nag-organisar kayo niyo para may pahayag ni man, may saysay sa publiko kung ano man ang katungdan, ano man ang pigigibukan darab.
punong tatabi sa pinakaitaas, siyempre, inot na inot, nagpapasalamat tabi ako sa kuyanta sa presidente. Siya kuyan, siya ang pinakapuon kan pag-iskusar pagtabang sa mga parauma. Si Secretary Estrella, siya kuyan tabi, nagadarakan timon, kumbaga sa kasi yan Secretary kang DAR. Gusto ko man tabing pasalamatan, siyempre, kuyanta ang RD, si RD Provincial Sinda. Otro tabi ang padabat ming raran. Raran na net. Okay. Gusto ko lang pong i-re-echo sarutang secretary ang nagtaram na if you ate today, remember a farmer. Kung kita nagkaon mo niyan, daw, ginong dumang ta ang mga tugang tong parao. Yan mga medyo. Sa pagtatapos tabi, padagustang sulong agraryo. Sulong agraryo, magsasakang Pilipino. Sulong agraryo, para sa bagong Pilipino. Tuluyang nakamtan nyo na ang inyong mga panalangin. Lupang sinasakang pag-aari ninyong ituring. Sulong agraryo, tagumpay ng bawat Pilipino. Biyaya sa bawat Pilipino. Mga ka-agraryo, dyan na po nagtatapos ang ika-22 na episode ng Kapesin Baretang Agraryo. Ako po nagpapasalamat sa Department of Agrarian Reform Bicol, sa Project Split at kay ka-agraryong L sa pagbisita sa programa para i-discuss yung proseso ng DARAP, no? And yung mga paagi pa ninda na pinigibo para ma-accomplish yung mga dapat nindang ma-accomplish para sa tuyong mga local agrarian reform beneficiaries. Sabi nga ni ka-agraryong L, kung nagkaong ka ngunyan, always remember ang sa tuya tabing mga paraoma. Mga ka-agraryo, ako po sa inyong nakasabay sa Kapesin Baretang Agraryo, ka-agraryong John Salonga. Diyos Mabalos, Sulong Agraryo. Sa indong dadalo, ang naging katiripunan ng mga istorya kapapurutan ng inspirasyon. Naginunugikan sa dedikasyon na makapaghatod ng lehitimong serbisyo publiko. Iniya, Kape Asin Baretang Agraryo. Ang programang ini iniatong sindo ng Department of Agrarian Reform Bicol asin kan proyektong SPLIT. Patuloy po tayong magkaisa para sa kapakanan ng ating mga magsasaka. Hanggang sa susunod, muli nating tuklasin ang mga hakbang para sa maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Magtiwala po tayo sa ating mahal na Panginoon. Salamat po sa inyong pagsuporta. Kapag nagbabasa tayo ng kwento sa aklat ay ini-imagine ang mga karakter, background at lahat ng eksena, kaya maari itong ma-interpret